Batang Lagundi, Plemex! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mardela. Mga tugang, good morning po sa Indog Boss. Welcome sa programa. Aramon niya ito kanyang pong Miyerkules. Petsa 12 sa bulan kan Hunyo 2024. Maligayang araw ng kasarinlan sa lahat. Good morning po, Happy Independence Day sa mga pinalaya at saka sa mga nagpalaya. Good morning sa inyo. Sana tayo magbago. Ako po ang sanong lingkod, Mardela dahil ibang salit sana. Pero tiyan, Nasaan iniba na kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot. Kasabay siyempre dyan ang mga bulos kan impormasyon na nakakalap man. Kaso ito yung mga pag-iriba sa DCGB, Mega Force Patrol, dyan po sa luwas. Siyempre katuwang ta dyan, mga tuga, sumuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita, dyan sa 3rd District. Kasabay taman, siyempre sa 1st District, ang samuya pong pag-iriba dyan pa rin Jomar Bien. Yaon man si partner Alar Mario sa Kapitolyo Provincial, asin sa sur na parte ka mga barangay sa Legazpi, ang lalaking walang pagbabago, ang tamanyo, poon ka ito sa mo niyan, partner Alar Mario. sabay tayong mga Garo dai pa kitang nagbabiyahe dyan po sa Daraga, Legazpi area na Megaports. ay Na garo dai pa na ulian sungi po ni Joshua. papaala. Jasmine Baloloy dyan po sa City Hall, asin po sa iba-ibang mga opisina dyan po sa Old Albay District. Siyempre Henry the Boy Mata sa Mobile. Kahit Lado Technical kasabay nato siyempre Chief Ramir Tanay, ang samuyang inspirasyon sa nutrisyon. Diyan man sa DCGB Social Media Department, katuwang ta dyan mga tugang astuya pong IT, Jerome Nico Martinez, Newsroom. Kasabay na po dyan mga tugang nagsusolo, si Jenny Matthew Valleran. Kantang yaon man mga kababayan natin sa Production Assistant Center, si Shara May Liron. Kami po ka boss mga kababayan, minapabon ni Sarong Maugbang Morning. Sana po ariglado ka mo. Minasaludo kami sa mga kababayan natin na padagos na nagpupunyagi sa araw-araw. Padagos pong nagkikibaka para po sa maray na buhay. Congratulations po sa inyo. Sabi ng Presidente, yan daw po, nandiyan daw ang espiritu ng katalingkasan o espiritu ng kalayaan diyan po sa araw-araw ng mga lumalaban. Magsasaka, mangingisda, mga ordinaryong tao, at saka mga kababayan po natin na nagkikahos para umahon. Diba? Alright. O, diba po sa mga kababayan ta, good morning sa kabos. Sa mga birthday celebrators, happy birthday, many returns of the day. More life, prosperity, and happiness tabi. Sa mga nag-anniversary, happy anniversary. Sa mga bisita, mga kababayan natin na mga turista, whether you are local or international tourist, yan po tabi. Enjoy the sights, savor the taste,
but protect our environment. Ba? O, diba sa mga kababayan natin, Happy Independence Day. Bakasyon mo yan, dahing trabaho sa mga nasa gobyerno, asin sa ibang nasa pribado, maggawin nating makabuluhan ang araw na ito, di magbanding-banding sa pamilya. Tapos, dahil bakasyon, magtanom-tanom kita dyan sa tuyabong palibot para meron tayong pagkain, ha? Alright. Duman po sa mga kababayan malapit na mga tugang ang Tabak Festival, dyan po sa Tabaco. And actually, may mga aktibidades na at saka may mga nahiling na po kita na mga pinagigibo dyan po sa lugar. And then, yung issue, mga tugang manungod-budungan sa paggamit, kaya po na portion, mga tugang kan Coastal Road, na day pa man po, gusto ko tang ma-turn over ko, day pa man palang, day pa may turn over, day pa man tapos, no? Duman sa issue dyan, mga tugang, good morning sa mga taga-Tabaco, sa mga taga-tabay po sa WGB, dyan po sa Tabaco. Good morning po sa inyo. And yan po tabi, duman sa mga kababayan para magamit po yung lugar, nagsurat si Mayor Crisel sa DPWH. Kasuod Pitsa 11 na ngani pong tugutan sinda na magamit, mga tugang, itong portion kan newly constructed na Coastal Road, particularmente ito pong Rio sa Street Extension hanggang sa Santo Cristo sa San Roque Bridge. Yan. Iyan in connection kan celebration kan 2024 Tabak Festival. So sabi naman sa suwat kan alkalde na ito ngayang portion na ito gagamiton sana para sa mga paratsyenda asin kan city government. And bilang dagdag, i-assume ninda ang responsibilidad sa anuman na danyos sa structure, mga tugang, na mangyari, and then mamantiniron ang peace and order, siring man ang pag-obserbar kang sanitasyon o kalinigan, asin tamang pagtapok ng basura durante po kan periodo kan occupancy. So, iyo yan mga tugang, so ano yan? So, kahagadan mga tugang kan alkalde. Now, sa mga follow-up ta po kayan, daiman po nagkontra ang DPWH District Office number 1. Di ba? Yung pinamamayan po ni District Engineer Rainero Cerda. Ayan. Na para ma-extend ninda yung suporta o bilog ng suporta mga tugang sa selebrasyon kan Tabak Festival, mga tugang, yung DPWH Albay First District Engineering Office, day po mina kontra duman sa paggamit kan bagong konstruhir na Coastal Road, itong Rio sa Street Extension hanggang Santo Cristo San Roque Bridge, asin kinali seawall, poon Hunyo 11 hanggang Hulyo 14, 2024, provided na so lokal na gobyerno kan Tabaco, mga tugang, mag-uyon digdi sa mga minasunod na kondisyon. Ayan. Number 1, bawal po yung amusement o carnival rides o ano man ang mechanical devices o restruktura na sabi nga ni Ken, maguguyo din mga tao para magkaigwa ng kaugmahan po duman. Dahil ngayon pwedeng i-install within the right of way kang Coastal Road. Kung sabihin, dahil pwede duman talaga sa Coastal Road. Tapos, dahil tutugutan mga tugang ang anuman na bihikulo na maglaog. Diyan po mga tugang o magparada
dyan sa coastal road section para maibitaran ang anuman na untoward vehicular accident. So, pigahagad kan DPWH, Albay District Engineering Office, dyan po sa LGU, na siguruhon ang entrada budang exit points. Ayan po yung yung mga kondisyones. Okay. Tapos, di pwedeng pagtugutan ng Tabaco City, LGU, ang anuman na temporary installation ng light materials. Okay? I mean, mga light materials na dapat tugutan kan Tabaco City, canopies o movable stalls. Ang anuman po na permanenteng attachment, harog kan pagbarina o pagpako duman po sa coastal road structure, strictly po na pinagbabawal. O dahil nanggad pwede, maski magpako-pako ka mo dyan, dahil pwede. Ha? Tapos sa mga derwida, dapat rubber wheels sana. Ayan, ang rueda niya, guma. Ang tutugutan, mga tugang para po dyan sa movable stalls, usul-usul baga, mga lamisa, para mapreventara na magasgasan. Ito po na palitada kan tinampo ang struktura. Okay? Bawal man na haralion, ito po na mga barikada, asin maglaog duman sa mga lugar na ongoing pa ang konstruksyon. Ha? And then, sabi kan sa kuyang kulalapnit, dapat magdesignar mga tugang su LGU Tabaco nin parking area sa luwas outside kang coastal road section. Kasi bawal nga pumasok doon eh. Di ba? Di parada sinda doon sa luwas kaya ito. Tapos mantinaron kan Tabaco ang fishing order. Kasarabay po ang kalinigan sa lugar sa gabos na panahon at all times. Okay? So, ang DPWH, Albay 1st District Engineering Office, asin po ang kontratista, dahil magiging liable sa anuman na damage, mga tugang sa struktura, asin anuman na untoward incident na kausa kan mga vendors o kaya kan publiko during the period kang paggamit po ka na sa mitpong lugar. O, yan po tabi ang kondisyonis na inilatag mga tugang kang Tabaco. I think okay na yan. Pero pinahali na. Ito po na kunyan. So, ang mga rides, tamagabat yan. Diba, di ko madiskwido mga tugang so tinampo na nasa curing period pa. O, yan tabi. Ang mga, mga development, kaya po mga tugang na pangyayari dyan. Iyo po yan ang napagkasunduan kan DPWH Albay 1st District Engineering Office sa kakan kontratista. So Sanro Contractor kan Sanro Construction garo yan. Okay, o sige po. Enjoy sabi nga kan festival diyan po sa Tabaco City. Sabi kan all's well that ends well. Yan. Alright, dugang naman istorya. Ali po dyan mga tugang sa luwas. This time, partner Al Armario nasa linya na. Partner Al, good morning. Please come in, partner. Yes, good morning partner na unsyami. Dahil ni nangyari sa konfirmasyon ko na sa appointment ni Natividad Krishnan bilang bagong provincial assessor kan Albay. Ini pagkatapos na koneksyon ni board member Vic Siga Jr. ang pagpresentar giraray ko na ni board member Attorney Sheena Marie Onrubia de la Cruz sa kahagadan ni Gobernador Attorney Grex Lagman na makonsiderar ang appointment ni Natividad Krishnan bilang bagong provincial assessor dahil kung matatandaan, hinanapan ini kopya kan mga credentials sa paagi ni board member Attorney Melissa Badesar Medilla kan inot na semana
na human ini ang pinaboran o naging sentimiento ang mayoriya sa mga miyembro sa Kasanggunian Panlalawigan, kaya konsideradong dead ang motion Board Member Onrobia na ikonfirmar si Natividad Krishnan. Bigreiterar ini ni Board Member Siga na dead na ngayaan sa imong naging motion kanainot pa. Oo. Kaya kung giraray na pag-urunan ini, baka maging president o maging paulit-ulit, nagigibuhon ini na kung dahil ma-approve kan sanggunian, an enot na kagadan kan gobernador, Oo. pwede giraray uliton Baka at sa iyang request. yan ata may pagbabawal na halimbawa garo baga sa ano ngaya pag ngaya na-bypass ka sa kongreso kang commissioner appointments, pwede kang i-reappoint kang presidente. Ngunyan dyan sa ano may pagbabawal sa gobernador na mag-reappoint giraray? Dahil man ki law na siring kayan, kundi sabi ni Board Member Siga, gari kaya kung kukonsideron tayan, gari baka maging president yan na ulit-ulit na sa napalanarong ka na pag day korsonan, day na appoint ka sa gunian, pwedeng utrohon gari ang request. Ayun nangyari kani kay Natividad Krishnan. Oo. Ngunyan Pero ano sa pinakang rason kang kunyan? Ano sa pinakang rason nga taday siya na-confirmar kan enot? Gulang sa mga credentials. Kulang sa kopya. Nagkulang lang sa kopya kan mga credentials. Tapigtaram niya man actually sa mga credentials niya. Oo. Kundi dahil man ki dokumentong nakakaputan, aktual, itong oras na ito, so majority kan mga miyembro sa Kasangguniang Panlalawigan. Di anong nangyari kay itong sesyon na ito? Nag-abot baga ito sa puntong nagburutuan na dahil man na-confirm so majority. Talagang inano na. Dahil dined na. Dahil man nga dinifer ngo na. Dinifer nga yalim ba? Dinifer tapos mag-sumitir ka ganito nga aning makompla. Dahil man. Talagang duman mismo outright ginadan. Ganadan ito motion. Ayun yan. So, may problema. Di ano nangyari? Anyway, big pipiri talaga ni Board Member Onrobia de la Cruz na makonsiderar init ready naman kan mga pigahagan na dokumentos. Oho. Ngunyan, aloy ki pasuruway ito, manlaylain na mga reaksyon. Sabi nga ni Board Member Rolly Rosal, kung naroromduman ko ngayon kayo ito, kung di ako nasasala. Nangyari naman endig di sa tuya. Oho. Kan may request ngayang dokumento o kaya autorisasyon ang gobernador kan enot manungod sa daga duman na babakalon sa somewhere in 3rd district na ulit ito nangyari. O nga tatade pwede mangyari ngunyan. Ayo, laho. Ayan, may mga kunyan man agad. May mga argumentos na. Na mga paghahambing na, di ba? Manay na mga argumento. Ini ngaya appointment sa nani ito ngaya barakalang kidaga nga ta nangyari. Nangyari. Kasi ano kaya dakol sa mga reaction tabi partner. Kaya hanggang uminalawig talaga sa diskusyon. Ay sa madaling sabi, to cut the story short, what happened? Di natapos. Shelved na dahil na talaga. Referred sa Committee on Laws. Referred sa Committee on Laws. Di balik kay Ate Sina? Di balik kay Ate Sina. Napapalaban nga niya si Board Member Sina. Dulpian mga naengkwentro niya tulos na issue. Pagkatukaw niyang chairman kan Committee on Laws. Di magabat man talaga ang Committee on Laws. Magabat na obligasyon talaga ini. Magabat. Anyway, refer diyan sa iya. And sabi, mapapod ka rin in committee meeting para pag-urunan ini. Sana may mangyari pa. Sa kagadanan ang napatara mo dyan, ano yan? May alimbawa ngaya, dininay ka kan sanggunian. Bako man sa ngaya dahi ka kursunada because dahi ka qualified. Kundi may kulang ka sa naman ng papeles. Ano yan? Dahi ka na pwedeng i-reappoint giraray? Yan nga ni ang question yun nga nito sa rason manggan majority na did na ngayon motion na yan na yan pero baka nga yan pwede ito makonsidera taon na ngayon sa mga pigaagad nindo kaya alawig ang diskusyon dahil manggiraray nangyari ang ginangyari ang mangyayari ka naputo mo na ang legal department
Dahil sa committee, maabang kita kan committee on laws meeting, ano mangyayari ka ni. Oo. And siyempre, ani kaduang urnada, maluwas na naman ini sa oposisyon. Kung makonsidera. Nagkairak naman sa pandok ni Madam Natividad, Krisnan. Bata garo kunyan, garo ang kontra diyan iyo ang mayoriya. Yung nga ni, majority talaga. Kontra. Oo, pero dapat siguro ngiling umaninda na kung qualified nga tataday. Yung nga Diba? ni yan. Kung kwalipikado man sana nga tataday. Iyo man ang kursunada kan gobernador na i-appoint. Yeah. Man sa mga credentials niya. Dahil manggarong na, dahil manggarong minabutwa. Dahil manggarong minabutwa na ngaya magtindog na kontra ngaya ko diyan. Dahil magkibang aplikante. Dahil manggarong. Magkibang aplikante. Kaya anyway, yun na ini. Abang sana kita kan development secretary partner. Maraming trust. Iyo yan. So, taga Malilipot ito? Taga Malilipot? Dahil ko, assessor siya sa Malilipot, ang aram ko. Dating assessor siya sa Malilipot. Tapos, nag-apply din sa province. Ayun. Magayon ang record niya. Baka may hugot man si ano yan, Kinatawan. Sa taga First District. Nagapot lang. Sana'y walang malalim na sugat. Anyway, supposed to be baga dapat yan orgulyo ta taga First District. Taga First District. Anyway, taraman mga marami talagang misteryong kaganapan. Mga misteryo. Basta kita nagkabang lang sa mga update para mentos partner. Ikan ang informasyon alay sa Capitol. Alan Mario, thank you. Thank you very much sa partneral. Oy, Panigyo Mar, standby muna, receive mo muna tabi. Tama, news break lang kita. And they'll be back. Ikaw ang priority. Thank you po. Camille Bye-bye. Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Topel Family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. Ang oras, alas 11:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Inaprubaran kan Department of Budget and Management o DBM ang pagbilog ni nasa 25 na permanenteng posisyon para sa Teacher Education Council Secretariat sa lindong kan Department of Education o DepEd. Sigan kay Budget Secretary Amina Pangandaman, ang mga bagong posisyon kaibahan sa organizational structure as in staffing a pattern para sa Tech Secretariat susog sa Excellence in Teacher Education Act as in direktiba ni President Ferdinand Marcos Jr. na aksyonan ng interes kan mga paratukdo sa bilog na nasyon. Bilang kasimbagan sa direktiba kan Presidente, sinabi ka na DBM Secretary na sisiguruhon kan sa iyang ahensya na matauanin suporta ang mga programa na magpapaangat sa kalidad kan pagtukdo. Sa irarom kan Technical Education Council, sisiguruhon ang kalidad kan edukasyon as in training kan mga paratukdo, kaiba na nadigdian suporta para sa mga gustong magpadagos sa graduate degree program sa pati na scholarship sa mga karapat-dapat na mga estudyante na gustong maging paratukdo. Pigkokonsiderar man kan DBM ang pagbilog nin bagong organizational units as in posisyon para sa Tech Secretariat para epektibo as in epesyenteng maipautob ang mandato. Yan ang pangalas 11 barata halos sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nor Broth Cubes. Gawing miti sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Ang simpleng pampakilig, Nor sinigang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. After a hard day's work, it's best to go home and sleep in your dream bedroom. Then wake up in the morning feeling fresh and rejuvenated. Transform your bedroom into a sanctuary of comfort and style. Come to the Metro Bed and Mattress Sale from May 24 to June 16. Up to 50% off on selected items. Want to buy on credit? No problem. We offer 0% interest for 3 months on major credit cards. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 192-464 series of 2024. Hindi sa tercer distrito, maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Isama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hello, Nanay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog patikan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pasmayan bro, pray until something happens. Mga tugang second part ng Eribanan nato dito sa programa ang Aramon Yato. Ngayon pong Wednesday, Merkules. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Health, don't forget to attend a Mass and say your novena. Hello kay Bing Buenbones, dyan po sa San Isidro Malilipon. Number 1 nga, parang nakatutok everyday. And then syempre si Maria Luciñada Marjalino, watching from De La Paz, Daraga. Kuya King Rinaldo watching from Bangkiruan, Bangatugang. At siyempre si Jeffrey Santos, dyan po sa Queensland, Australia, also watching and listening. Bueno, mga tugang, dugangan na po mga istorya, hali po dyan sa satuya po mga pagriba sa luwas. This time pa rin Jomar Bien nasa linya. Padi, good morning, plus kami. Hello. Nora, kasi pala yan, Nora. Okay na? Nandiyan na? Wala. Ayan, okay. Lipat tayo kay Jasmine Baloloy. Jasmine, plus kami, Jasmine.
Yes, good morning, Sir Mar. Asin sa tuyang mga paraan tabay, pag-kriarki Barangay Human Rights Action Center as mandated kan Department of Interior and Local Government o DILG, asin an Commission on Human Rights. Ang saro sa mga pinasar na ordinansa sa sangguniang panglungsod na ang proponent iyo si City Councilor Milagros Bal. Sigun kay Bal, may katuyuhan ini na kung may nababalgar na human rights, dai na maagi pa sa ibang proseso, diretsyo na tulo sa barangay para sa magkakanigong aksyon, which is dakulon ang nag-react na mga kagawad, partikularmente na sa mga lalaki, tapa numan pag sindamandaan pinagkukulog. Sa ngunyan, nakapairarong pa ini sa masugid na pag-aadal, asin ini nga Barangay Human Rights Action Center, magiging katuwang kan BHRAC, ang dati naman na Barangay Anti-Drug Abuse Council o BADAC, as in Violence Against Women and Their Children o VAUSI. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Jasmine Baloloy with Boy. Thank you very much, Jasmine. Ayan po yan, siringkan na Ibareta takas bagong pagkaaga. Yan po, na pigbusol po yan ni, Councilor Milabal, para po mapakusog ang pagtaoning sabi nga niyang protection po sa diretsong pantawo, partikular dyan po sa mga barangay. So, maray, dakulang bagay po yan para po sa mga kababayan tangani na may maranihan. Barangay Human Rights Action Center, di ba? Mag-establish rin kada barangay, di mariray baga. Igwa kang mararanihan kapag ika po naapi, di ba? And then lalong-lalo na, mga tugang, this is also in consonance with ini pong ano yan, kahagadan as in directive mga tugang ni Secretary Anyo na purtiran tamanan sa mga kaakian. Diba? Yung mga ginagawa ng ibang mga loko-loko sa online, o yan, di ba? Violation ng human rights din yan, di ba? Okay, so mga aki dahil basta-basta madara sa diyan po sa online, di ba? O yan, marami pong klase ng abuses, most especially mga tugang sa ining violence against women and children, di ba? So kadakol po kayo yan, and talagang yung barangay nakaprintera para po maprotiran ta mga kababayan ta. Alright, o beno, mga tugang, duman po sa mga tagabangan tabay ta, dengue month ngunyan, ano? Sabi nga ni kaya ini ang dengue prevention month, di ba? So binubuhay uli ang mga lakdang mga tugang para kita makaibitar na tamaan po ng dengue. Pero araw po nindo from January to May, from January to May 2024, sabi kan Department of Health, may narehistro na sindang 60,000 mga tugang na kaso. Base yan sa datos kan Department of Health. And duman sa numero, mga tugang, na nasa 67,874 na kaso kan dengue, nationwide po ini, na-monitor yan sa laog sa namanin 5 bulan. Ngunyan, deklarado na mga tugang na rainy season. So, baka magdakul pa, di ba? Although itong mga na-register po na kaso na nagkaigwan ng halangkaw na bilang, duman po yan sa Quezon City, asin po sa nagkapirang lugar mga tugang sa Western Visayas. So, sabi kan Department of Health, mga tugang, ang dengue, kausa po yan kan virus na naglalakop, hali po duman sa namok, na Aedes aegypti mosquito na minapasiring po sa mga tao. Ayan. Balik kita duman mga tugang sa kunyan. Sa kampanya na Dengue Out. Di ba? Pangatamanan ang sadiri kontra sa namok. Di ba? Mag 4S kita. Ayan. 4S. Sabi nga ni, mga tugang, surudon mo. So, asin rauton mo, so mga pig-istaran kan mga namok. Yan, yung breeding site kan mga namok. And then, proteran mo so sa diri mo.
kontra mga tugang sa kagat ni Namok. And then, tulos na magkonsulta mga tugang sa doktor o sa ospital o sa clinic kapag may sintomas po ng dengue. And then, suportaran ito po ng mga kampanya, lalo kang fogging, as in spraying kapag may patakot po nin outbreak. Iyan ang pagsasabi kan DOH, kita nga ya, ako, kita gabus. Parang ako Bicol, ano? Kaibanan ka sa pagkortar mga tugang sa Namok na nagdadala po ng dengue. Iyo po yan, tabi, ang mga, mga lugar. Yan, sabi ninda, mga tugang, pwede sa mga lugar, mga tugang na istarang ka mga Namok, syempre, natural, mga goma na gamit na, mga lata na bakante na nakatigaya, pati ulubon yan, di ba? Pagkatapos, mga tugang, itong mga sagurong, mga alulod, pati na mga kanal, relinigon po yan na pwedeng pagistaran ni Namok. Asin maging ang mga container ng tubig na malinig, mga tugang dapat takupan, tadyan mga tugang pwedeng bunayan ni Namok. Di ba? Yan ang mga mga bagay po na dapat natandaan. And then, siyempre natural, sa mga binalaybay, sa mga inuba, na kikarag sa likod kang pinto, isarabit, mga bado na may yan, sabi nga ni kaya ni ginamit na, imbis na ikagduman sa laganang ka mga labahan, sisabit sa balaybayan o sa yaon dyan, pwede pong istaran ni Namok. Mantinero na malinig siyempre ang harong. Yan ang mga luwas, budalaw, ganarong, dapat malinig. Okay? And sabi pa nga ni Jane, dapat nga mantineron mong maliwanag ang ilaw. Di ba lang Then sabi po duman, mga tugang sa Department of Health, mantineron na maliwanag, maliwalas ang laog ganarong na pigistaran po kan mga Namok kan mga madiliklom na party kanarong. Kaya dapat maliwanag Pwede maggamit ng LED lights. Magbugtang ng screen asin siyempre magsulog po ng haralabang manggas. Yan. Hello kay Chiel de Vera, ang sakuyang amigong matibay. Si Chiel, nag-antabay. Okay? Yan po tabi, magrelinig, magrelinig, tangani po na mayroon naman kita kung may natamaan na naman. Uto nga ning maging sumangat pananom na nagkukolek maganing tubig, dapat pala pipa ulub yan, pipa ti ulub pala yan. Okay? So yan po tabi, ang pinakamaganda kaya, pag may namatay, magkonsulta sa doktor, health facility, at ang ani po na maaga pantulos. Iya ba yan, ang mga kababayan natin. Kaya, diban po sa mga tabay ta, mag-preparar kita, tibaad magkaiguaning pagdakul pa yan, mga tugang sa tayong lokalidad, maray na po ito magrelinig kita ngunyang pasana. Okay? Balik kita naman sa 4 o'clock habit na maglinig-linig po kita dyan sa palibota. Okay? Difficile na. Difficile po pag may nagkakahilang sa pamilya, di ba? Sabi yun pa na may mga libre-libre dyan. Kundi ito po na stress sa kayong kapagalan mo sa pagbabantay, asin kapagalan mo sa una-una kung ano mangyayari, di ba? Yan ang mga dapat na iwasan natin. Alright? Okay, duman po sa mga kababayan pwede pa kayong umabol pwede pa kamong umabol dyan po mga tugang sa sa pinagigibo na Kalayaan Job Fair kan Department of Labor and Employment Bicol. Ang tadig di sa Bicol, yan man sa napuyan sa Legazpi. Para sa 126th Philippine Independence Day Celebration, yan po yan sa 3rd level kan SMCT Legazpi. Duman sa malapit yan sa sinihan. Malapit sa sinihan. Okay, yan, mag-jump po ka mo tamay 5,000
na mga bakanting trabaho na sabi nga ni kaya ni arunga na pwedeng i-offer po sa Indo. So, magpa-share na lang. Para halos gabos-gabos na eh. Nagdumang ko sa bago, kundi di ko na kaswagyan, Jeng. Ito pala, duman nag-agi pala sa may parking area sa Laog. Dumang pala. Naikot ko pati, minikot ko pala. Sarado pa rin niya. Ito pala, duman nag-agi pala sa may, sa may garahe. Sa may parking area pala, dumang pala nag-aragi. Anyway, congratulations po, apera duman sa mga paghanap ng mga trabahantes, igo poning para sa restaurants, igo sa hotel, igo sa construction, igo sa BPO, business process outsourcing, mayroon pagkatapos igwa mga tugang na igwang sa communication, di ba? Mga mga interesado sa communication, mayroon doon, di ba? And then pati na mga tugang sa sa abroad, sabi igway. Okay, hindi kadakol man nagduman. And then so yun po yan ang mga opportunity na nagduman ko hanapon ko si si Regional OIC Regional Director Imelda Romanillos. Kumusta na? Kung nasimbaga na, ito po na mismatch between yung natapos mo at saka yung available na jobs. Di ba? Normally yun na nagiging hassle mga tugang pag-abot mo sa mga jobs fair. Iba yung hinahanap sa nagrepresentar. Di ba? So yan, pwede yan bagang magamit at magiyahan mga tugang. Kahit ito pang panahon, mga araki pa kita, yun ang pinaghahagad na sana ngayon sa gobyerno, mga tugang mahiling. As in makapag-rekomendar mga tugang na dyan po sa labor force, ini ang mga in demand, yan ang dapat na i-offer mga tugang na courses sa mga eskwelahan. Tangani na paggraduar nila, antimano, igatulos na madudumanan. Pero more often than not, yun po, mga tugang, may mga problema tayo. There are people na graduate ng nursing, graduate ng ibang courses, mga tugang, pero minabagsak sa BPO. Di ba? Di ba? Igwang sabi nga ni Ken, mga nagagraduar na 4-year course, minabagsak mga tugang sa MSME. Ano yon? Maging dispatchadora. Di ba? Because of, sabi nga ni, they available sa mga katarapusan. So, yun ang mga sabi nga ni, dapat na masolusyonan para po lumaya tayo dyan sa bandage ng kahirapan. Di ba? Hello kay Sir Francis Buale, sumuya pong presidente dyan po sa Kabalikat Civicom 40 sa Ramangi Base, Santo Domingo Chapter, at at the same time, sumuya pong chairman kan Albay Coordinating Council ang Kabalikat Civicom. Yung mga partners sa 430, mga 41s. So available tabi dyan na 2:30 or 3 o'clock, mayroon tayong 9-5 o mayroon tayong operation para ihatod sa baton dyan sa boundary kan Lidong Padang area. So mga imahe ni Nuestra Señora de Peñaprancia at saka ni El Divino Rostro para darahon mga tugang duman sa parokya kan Sentro Sublima, yan sa Bakakay. Okay, so mga paregeri ba? So mga may motor at saka may 45 may auto, yan, mamaya kita-kita tayo doon sa boundary at gabayan natin ang mahal na ina, ang patrona kang Bicol, mga tugan na niya hindi nagbibisita sa probinsya. And then kasama ko bagali dyan sa Mission Church, nagpasirin sa St. Jude. Di mamaya mga tugang na hapon, mga 3 o'clock or 3:30, sa sabaton dyan po sa Lidong, kan mga taga-parokya kan St. Dominic of Guzman, pati na po kan Sentro Sublima para i-motorcade pasiring po duman mga tugang sa simbahan kang Sentro Sublima sa parokya kang sa Bakakay, and then magkakaigo dumaning misa by 5:15 yata,
and then may pagbihilar po duman. Okay? Yun po yan ang mga pangyayari po na antabayan mga pag-iriba. Mamaya po tabi, kita-kits tayo dyan. At magayon sa pagmati yan na makapagserve kita siring ka mga nainot na panahon. Alright? Okay, di. Yan po ang mga dugay nato ng mga impormasyon para po sa mga kababayan ta. 430 sa Romanggi Base. Pagkatapos ngunyan, bispiras mga tugang sa Kalayukay. O pwede ka ron, pag-ali duman sa Bakakay, pwede na kitang mga ragi dyan sa Bicol Banao Road. Balda kita duman sa Salvasyon, pasiring kita sa Kalayukay, duman kita kay Kapali, kay 43040. 43040. Maroso dyan sa trupa, pag-ali po sa Bakakay. Bala ka na. Tas sa aga, day kami pwede sa aga, tamalang init mamista. Maghapon ang brownout sa Santo Domingo sa aga, 6 to 6. 6 in the morning up to 6 in the evening. NGCP. May ayusin po tabi. Maintenance. Pagkatapos, ito po na kunyan. So, Aleko, maano man so Aleko, magkakaigwa man po ning magkakaigwa man so Aleko ning pagpakaray o kaya paglining mga tugang kansaindang mga linya. Tayo na nagiging problema baga mga tugang sa tuya pong kapalibutan na nagkakaigwa ning pagpuropalsok dahil sa mga linya na diduutan ni mga dahon, buda, mga mga ragpa, pati na bayong, di ba? Asin iba pa po ng mga, sabi nga ni kaya ni nakaka-trigger para bumagsak mga tugang and maging aktibado, ito po na mga recloser na minapalsok po ng ilaw. Puro palsok yan. Okay, asaga po yan. Kaya CL, magpreparar ka. Maggapo ng brownout po sa aga. Diyan po Santo Domingo, Picha 13. And di lang Santo Domingo kasi yung Santo Domingo, yung Santa Misericordia substation, mayroon yung dalawang feeder 1 and 2. Diba? So igwang nakakonektar dyan sa Cagaray, sa isla sa Bakakay, igwang nakakonektar sa isla kan Malilipot sa isla kan San Miguel. Kaya may nagkakapira pong portion dyan na ma-brown out man kasabay kan Santo Domingo sa aga. Yung duwang feeder, mga tugang, kang Santo Domingo sa Santa Misericordia substation, iyo po yan ang isa sa irarom sa preventive maintenance kan NGCP. Okay? And at the same time, sasabay man po ng parallel operation man o action kan sa tuya po ng mga taga-Aleko para linigon man sa mga linya tangani ngaya na malinig na anday ng problema. Yeah. Okay, so yan po tabi mga kabayan ng mga announcements natin. Oras na mga tugang 11:35 na. An oras hatod sa Indokang Knorr Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Knorr Chicken Cubes. Ang simpleng pampakilig, Knorr Sinigang. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Rexidol Forte, bilis banat sa 4. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kain na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Knorr Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Knorr! Sarap ng tinola na meaty sarap. Sarap pala ng tinola. Ang meaty ng lasa. Ma, extra rice pa! Knorr! Camille Prats Yambaw po! Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Listen and experience the world-class sound of the University of Santo Tomas Singers in Balaog, the USD Singers Albay Concert, happening on June 14, 2024, 7 p.m. at St. Gregory the Great Cathedral, Old Albay, Legazpi City. This event is presented to you by the Bicol Voices Choral and Tomasinong Bicolano. Tickets are available at 300, 500, 1,000, and 3,000 pesos. For ticket reservations and inquiries, log on to the Facebook page of the Bicol Voices Choral. Balaog, the USD Singers Albay Concert. This event is also brought to you by Legazpi Eye Center, the Pepperland Hotel, Erisberis Botanical Garden and Nature Resort, Divine Word College of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Flair Studio, Cisa Resto Bar, VRM Events and Management, the Tapel family of Naga City, DZGB AM and 97.1 OKFM. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilong pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, balik po kita sa programa mga kababayan. Oy mga misis, rikas-rikasan, todo na naman, iruluwag na yan. Maurulian na. Ha? Siram na sana mag-igop-igop mo niyan. Alright, sabi ni Boss CL, matambay na lang ako sa Reyes Bus Marta. Nahiling ko may dakulaon yan, generator dumaan. Oy, Sir Oden. Baka mo na si Sir CL ha.
Kagaman mo. Bala ka na kayo ni. Madyan ini sa imo. Odin Perez. Yan. 430 kilo 13. Kang kabalikan. Marami pala kami pwedeng puntan dyan ha. Ayan. Ayan. Kaya lang kita po dahil nanggad na pwede dyan maadluwas kita launa tapos ng boxing. Mata na sa tulumang kunya na sa nanal na di. Mari ko may buko salad, di tama brown out. Ma-brown out mo si Ellie na makadaling buko salad kita kayo na ang nangyayari sa mabaka. Okay. Alright, then duman po sa mga kababayan kadakol po ini na mga nagharapot manungod mga tugang sa eleksyon. Dagos po yan dahil naman po maatras ang eleksyon sa 2025. Nilatag na kang COMELEC, iyan po mga tugang na mga kung kalendaryo kan mga aktibidades. Kaya padagos lang po yaon pa mga tugang ano yan, continuing registration sa mall, di ba? Pagkatapos maging register anywhere program, pagkatapos yaon po ang mga satellite registration na leader sa barangay, dahil na pong rason para ano yan, magday ka mo makaparehistro. Tapos sa mga deactivated, ibig sabihin yung 2 beses na sunudan, kung 2 consecutive election na day ka mo nakaboto, automatic po yan mga tugang disenfranchised na kamo. So wala na kamo sa lista, pero pwede po nindong ipabalik yan, reactivated, ipa-reactivate. And sabi po ni COMELEC Chair George Erwin Garcia, pwede online yan para magpa-activate yan. Dahil mo naman kay puan magpakunyan ang tawag diyan, magpa-biometrics dahil igwa na pong dati. Yan. Yung ano lang yan. Konting proseso lang yan. Madalion sana yan. Okay? Happy birthday kay Boots Town. Yan. Kay Boots na Banua. Happy birthday sa imo, tabi. Many returns of the day. More life, prosperity, and happiness. And then, mga tugang, yan, yung filing kang COC, sarong simana sana. 8 aldaw sana. Pon pitsa 1 kan Oktubre hanggang pitsa 8. And dyan po sa periodong yan, dyan lang pwede magsaralida ng kandidato. Paglampas mga tugang ng pitsa 8, day ka na pwedeng mag-withdraw, day ka na pwedeng mag-atras, day ka na pwedeng magsalida. Yan, yung withdrawal. Day ka na pwedeng magsalida ng kandidato. Ang sabihin, not unless na yan po nagadan o kaya na-disqualify. Yan, mapapwede. Okay? Pero, itong normal practice na ngaya hanggang sa campaign period, may nagsasaralida pa, dahil na po itong mapapwede. Pwede lang gibuo na magpalit ng kandidato sa sarong posisyon kung dyan po sa laog kang pitsa 1 hanggang pitsa 8 kang Oktubre sa filing kan COC. So, yun po yan tabi ang mga pagbabago ngunyan na sabi nga ni dapat pong sundan. Ayan, okay? Ayan, Papa Mar, nagkaigwa mang bagadigding flag raising and wreath laying ceremony sa Santo Domingo para sa celebration ng 126th Philippine Independence Day. Iyo po, dahil man po yan mga halita, igwa mang baga dyan in monumento so mga veterano, so mga soldado sa nakipaglaban. Ngayon dyan sa may gilid kan tourism office, diba? Yan dyan yan po dyan tabi nakabugtak. Kaya yan pa so figure riwalang bagay ito na gustong ibaralyo sa San Fernando. Yan pwede haliyon dyan sa Pugadlawin. Dyan sa na yan. May istorya yan. Hindi ko noon. Pati na si Andres Bonifacio. Ililipat tanuan. Ang pinando. Dahil mo po nalawos. Yan. Dahil kasubago nagkigwa man ng yaw duman si Pading Ed na Balidoy. Kang Municipal Planning and Development Office. Yan po ang mga nangenot dyan.
para po sa Philippine Independence Day, di ba? Kalayaan, kinabukasan, kasaysayan. O yan ang mga naging ano yan, naging sabi nga ni kaya ni ang mga kaganapan po niya na pag-aaral daw na ini. Talaga pong ano yan, pinagharandaan man kan mga kababayan ta. Duman sa mga ano yan, mga nag-aarabang, mga tugang, kadakol man ang mga naipahiling na mga sistema, di ba? Okay, kaya po duman sa mga kababayan ta, mga tugang, magkunyansa na kita, magturul-tul sa na kita, maging nasyonalismo, pwedeng ang pagka-nasyonalismo, mga tugang, mali natin ang bansang ito. Tangani po na ano yan, dahil kita malagalag sa mga dapat niya itong dumanan. Yan po mga kabarangay natin. Okay, di halos gabos man, nagkaigwa po ng mga ano yan, mga selebrasyon, mga mga pagpaabot ng mga mensahe, asin po mga programa. Igwa pa nga rin ginibo mga tugang na pag ano yan, pag sulukan mga bandera na ginamit baga o mga gamit na yan po day pwedeng basta sana itapok yan sa basurahan, kundi may proseso pong iagian, sisulo tapos sisaray. Ayan po tabi para po duman sa mga kabarangay natin. Alright, duman sa mga tagabagang tabay niya to, may ano yan, ano ba yung misay ngayon ni Presidente? Natin yung Presidente, yung mensahe ni Presidente Bongbong Marcos, mga tugang duman sa Independence Day. Basta sabi niya, ang espiritu ngayon ng kalayaan, yaon mga tugang sa tuyang rural daw na pagkikibaka. Di ba? Ng bansa sa pagdiriwang ng ikasandaan at dalawang. Ito. Bati ko ang lahat ng mga Pilipino. Mr. President. Bati ko ang lahat ng mga Pilipino sa loob at sa labas ng bansa sa pagdiriwang ng ikasandaan at 26 na anibersaryo ng proklamasyon ng kalayaan ng Pilipinas. Isang karangalan na mapabilang sa lahing Pilipino na mga ninuno ay magiting at nakipaglaban upang maibalik ang kasarinlan at kapayapaan sa ating bansa. At bilang tagapagmana ng kalayaan na tinatamasa natin ngayon, tungkulin ng bawat isa sa atin na pangalagaan ito at tiyaking hindi na tayo kailanman magpapatinag sa anumang banta ng pananakop at pag-aapi. Sa pagharap natin sa mga hamon ng modernong panahon, nawa ay pagtitibayin natin hindi lamang ang ating katapangan, kung hindi pati na rin ang ating pagkakaisa at pagtutulungan. Mga kababayan, tayo ang muka ng bagong Pilipinas. Sa sarili nating pamamaraan, maaari tayong maging bayani ng ating makabagong panahon. Gamitin natin ang ating dunong at sipag sa bawat gawain. At ang pinakamahalaga, maging mapakumbaba, mapagmahal sa bayan at marangal tayo sa lahat ng oras. Habang binabaybay ang daan tungo sa kinabukasang puno ng pag-asa at oportunidad, tungo sa bagong Pilipinas na matagal na nating ipinapangarap. Muli, isang makabuluhang araw ng kalayaan sa lahat. Mabuhay ang malayang sambayanan ng Pilipino, mabuhay ang Republika ng Pilipinas. Yeah, thank you very much, Mr. President. Gugununan mo ayun pa minsay kang Presidente, ngunyan po na maiksi lang, pero makabuluhan, ang kinagayon man kang Presidente na taram sa Tagalog, Filipino in Filipino language, di ba? Parang nasabutan kang gabos. Di ba? Alright, yan, mga kabayan natin, gadakol ang mga, mga nagpapahayag na dapat nga yung sa tuya ng mga mga karapatan, lalo na sa isang pinagaragawan, ipaglaban ta ngaya. Yan. Basta sabi mga President, permiso na kitang handa. Yan. Permiso na kitang handa. May tension mga tugang sa Taiwan, naraniw na kita sa Taiwan. May tension sa West Philippine Sea. Human yan, dapat pagandaan taman. Di bali, mga tugang, araw man ng Pilipino kung paano. Okay? Alright,
sa maabot pong pizza 13 ay 14 sa Biyernes palan dumana ipapaapod nalso driver baga kang jeep na pipababa so heavyweight na kunyan so dakula na babayeng naglunad 29 years old tapos sisingil kidubli nangyari kaya yan po ng mga dapat maging leksyonan sa mga kababayan nato na nasa public conveyance. Whether yan po jeepney, bus, o kaya po mga tugang sa tricycle, di ba? Huwag kayong maging discriminatory. May paglabag yan. Igwa pala niya na, primero, ang mga magiging violation is discourteous driver. Yung ugali. Di pa baba, datay ka ngayon dahil lang kapag-kaplat ka mga jeep, yung gununon mo anal, dahil sa timbang mo ngaya. Tapos ngayon, dahil ngayon taduang ako par, bayaran mo ngayon duwang, kupar mo. Parang pinasupgada. Failure to convey passenger. Yan, pinalusad Di ba? Tapos, violation of safe spaces in public transportation. Nako, may tulog itong lalaking ito. Yan po, tabi. Ang mga dapat na leksyon doon sa mga kababayan tang nagsiserbi dyan po sa tuya po na sa tuya pong sektor kan transportasyon. Maging magalang po tayo. Tangani po na tayo kagiliwan ng ating mga kababayan. Alright. Duman sa mga kababayan natin, huwag kayong mamahiya. Di kung magsupog yung mga pasahero. Di ba? No matter kung anong estado ka sa buhay ta. Kasi who knows, baka pagdating ng araw, kamupaan, tabangan kaan. Di ba? Alright. Papa Mar, naglinog kanina, di ba? Oo nga. Naramdam ko yun sa newsroom. Naglinog Yan. 4.1 magnitude tabi. Ang nai-record kang P-Box. Yung epicenter dyan po sa may partikan Donsol. Pero yung intensity 3 ang namati mga tugang dyan sa may partikan Castilla, Sorsogon. Intensity 2 sa Legazpi. Iyo. Okay, so, mga linog. Di na maiwasan ng mga araw po ng mga pangyayari. Gumagalaw po ang fault. Okay? Pero araw mo duman sa Japan, may bago na naman na arong na inimbento. Dati baga, talininog sila kayo, talagang grabe na gaba. Nauso so, this spring. Di ba? This spring. Di ba? Tapos, nauso so may ruida. May ruida. Na pag nagyugo-yugo, si isa na naman nagyugo-yugo mang kang building. Di ba? Hanggang sa may spring. Di, yun, ang mga ninda. Ngunya may bago na nal. The moment na namatian, na nagyugo-yugo ang daga, minalataw sa aire, so arong. Bago, levitating house. Di ba? Nakaangat, nakapatong siya sa parang beam, parang poste. Pag nagyugo-yugo na, biglang minaangat sa arong. Nakalataw sa ere. Di magagaba. Ayos mo ng mga imbensyon kan Japan na di. Kita, kumusta kita? Di ba? At ano nga ang standard, dapat ang poste 16. Di ba? Sudi 16, bako sudi 12. Number 16, dapat ang poste. Pati pang beam. Gigaramitan niya. Substandard ng mga kabilya. Pagkatapos may mga halo pa. Isarado para makatipid. Pangyari, no? Di ba? O, yan po tabi, magsunod kita sa mga, building code. Tangani na, yan. Pagkatapos, bago ko magparong, patesting na doon daga. Kung kumustang kamugtagang kan dyan, mayroon tayong mga geologist, di ba? Konsulta kayo dyan. Ano ba, kamo itong lupa na titirikan ko ng bahay? Okay ba ito? Hindi ba ito lumubog? Di ba? Yan, yun ang mga number 1 po yan dapat na i-consider natin. Okay? Tangani pong maging areglado kita. Alright, paano, mga tugang, mahangos lang ako, mahangos lang po ako. Tapos, babalik po ako alas 12 para po sa Bareta alas 12. Okay. Garo day tamakay banaw yan si Ate Russell ta may pingmati garo. Okay? So, kita ko na po mag-iribanan
alas 12 hanggang alas 12:30 sa Bareta alas 12. Sin diretso tayo hanggang sa Escaramuza hanggang mamayang hapon alauna. Iyo. Thank you po mga kabayan. Salamatan po sa inyong pagantabay. Sa inyong po ka boss. Maray na panguduhan. Sana po kami nakapaglingkod ng tapat at tama kung po na pagkaagat sa programang Aramon Nyato. Ini po si Graray, si Mardy Love daing iba. Technical side kasabay nato dyan si Ronald Baldo. Kasubago si Chief Ramir. Si Jerome Nico Martinez dyan po sa DCGB Social Media Department ng studio pong IT. Thank you po and God bless the Philippines. Horacio Imperator.